前はもう死んでいる。What's up, konnichiwa! So yan guys, welcome back to our channel. So matagal-tagal na din na hindi tayo nakapag-vlog. So as you can see, na-meet nyo na siguro si Corona from our last video. Yan, nilagay ko dito. Pag hindi nyo pa napanood, panoorin nyo guys para ma-meet nyo si Corona. So ngayon, we'll do some upgrades kung ano nang itsura ni Corona ngayon. Ayan guys, nagpalit na tayo ng gulong and rim. Tapos nakapagpintura na din tayo. Yan muna ang upgrade natin. And you have that claw marks. Siyempre, sportsman tayo, diba? Yan ang mga nadagdag nating upgrades. Ngayon naman, ang idadagdag natin from upgarage. Upgarage. Ano kaya yan guys? Malalaman nyo yan mamaya. Kakabit na natin. So, test muna natin yung sound from stock. Kung ano kaya magiging sound kapag napalitan na natin yan. So, ganyan lang siya guys. Sound niya from stock type. Kaya so yan guys, open natin kung ano yung papalit natin. Guys, ano kaya magiging tunog? Jasma. So nabili ko to sa second hand dito sa Japan from upgarage. Ano kaya magiging tunog? Malalaman natin mamaya guys. Keep in touch guys. Let's do this. And guys, malapit ka na siyang matanggal. Hirap.
So ganyan po yung itsura for comparison. Yan po, from stock to Jasma Hks Max. Ayan po ang comparison nya. Ano kaya magiging tunog nito? So ayan guys, nabaklas na natin, kakabit na natin mamaya. Papahinga lang tayo ng konti. Grabe, nahirapan ako dun sa bolt. Hirap tong tanggalin, nangalawang na masyado. So dito tayo nahirapan guys, kailangan natin bumili ng ganito. So nakalawang na siya, wala akong mahanap na extra para mas madali nating ilagay. Hanap tayo mamaya. What's up guys? So yan, nakabili na tayo. So ito, sira na. Kaya mag-i-improvise tayo. Kapalitan natin ng stainless. Ayan. Lalagyan natin pa rin natin yung spring. Tingnan na siya guys. So linisan lang natin to. Lalagyan natin ng fire gum para wala tayong singaw. Ayan guys, Hks Legamax. Fire gum, lagyan na natin. Lakas ng ulan guys, nabagyo tayo. So yan, kakabit na natin. Tara! Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Yesterday is set tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just Ganyan na siya. do it! Pero tatama siya dito. Hindi siya maganda. Kailangan natin i-adjust yung rubber para ibaba niya konti. Kaya mag-extension. Hanap tayo guys kung meron tayo nun. Ito. Kailangan natin ng mas malaki. Ito guys. Yan. Kailangan natin to guys. At pwede rin to. Extension din to guys. Diba? Marami tayong reserve. Tara. Virgin guys, ayaw pumasok.
Virgin. Virgin tea. Yun. Yun guys, pumasok sa wakas. So yan guys, nagawan natin ng paraan. Okay na yan para sa allowance niya. Hindi na tatamaan sa body para hindi masisira yung ating bumper. Diba? Galing. Okay na yan. Ito na tayo sa harap. So yun guys, nakabit ko na. So testing muna natin. Ano po yung allowance na dyan. Testing po muna natin kung anong tunog ng ating muffler. Bagong muffler. Wala siyang tunog. Oh yan. Malakas na tunog niya. Hks Legamax. Para pong naka-helicopter. As of now, wala namang nagbago. Ayan guys, ayos ba? Mukhang malakas ang tunog. Kumukha lang. Ganyan po. Ganyan siya kalaki. Masang-ayon ba kayo sa pangalan niya o hindi? Tingnan natin mamaya. So umuulan po guys. Sensya na kayo dun sa garahe ko. Medyo magulo. So babaliktaran ko lang yung sasakyan. Papalit po ako ng wiper kasi pangit na po yung punas ng sasakyan. Dadagdag ko po. So tara guys, palit ko muna to.
So yan guys, tapos na natin. Nakamit na natin yung wiper. Yan. Ay, tag-ulan na naman dito sa Japan. Kailangan natin yan. At nakabit na rin natin yung ating muffler. Yung Jasma Hks Legamax. So yan na po siya. Yan po siya kalaki. Yan. Sana guys nag-enjoy kayo at nagustuhan nyo ang ating video. Sana po wag niyo kalimutang mag-like at mag-subscribe at pa-share na rin po para laging updated po kayo sa upgrade natin kay Corona. Huwag mo kalimutang mag-subscribe po. Salamat po. See you again.